WBC 世界ミニマム級のタイトルマッチです。12回戦。Nito lamang March 31, 2024 nang maganap ang laban ng ating kababayan na si Melvin Jerusalem laban sa Japanese professional boxer na si Yudai Shigioka. Dumayo pa sa International Conference Hall Nagoya ang ating pambato para magtangkang agawin ang titulong hawak ng Japanese champion, ang WBC World Minimum Weight title. Malamang sa alamang, ito na siguro ang pinakamaangas na Japanese boxer na nakita natin. Kasi tignan mo naman ang itsura nito. Mukhang kayang mukbangin ito ang kamao ng ating pambato. Mataas ang kumpiyansa ng Japanese champion dahil hindi pa ito nakaranas ng talo. At higit sa lahat mga boss, ay halos lahat ng mga nakalaban nito ay mga malalawak ang karanasan pagdating sa ibabaw ng lona. Halos nasa Japanese boxer na din ang lahat ng mga advantage, katulad ng bigat, tangkad at sariling teritoryo. Bali ang baon lang ng ating pambato mga boss ay tanging karanasan lamang nito sa pakipaglaban sa ibabaw ng lona. Ilang beses ngang bumagsak ang Japanese sa kamay ng ating pambato mga boss, pero sumisenyas pa nga ito na baliwala daw sa kanya ang mga suntok ng Pinoy. Ang Japanese boxer mga boss ay may kartadang 8 panalo, walang bahid ng talo, at 5 dito ay tinapos by knockout. Samantalang ang ating pambato naman mga boss ay may kartadang 21 panalo, may 3 talo, at 12 dito ay tinapos by knockout. Huwag na natin patagalin to mga boss, bakbakan na agad.リズムにつられて重岡優太あります。やっぱりこういうことですよね。見事なカウンターです。落ち着け重岡優太先にこういう試合になりますよね。結構長いパンチ出しちゃったんですよね。ただでもそういう試合なんでね。いいでしょう。気強い。返します。さあどうだ。そうですね。右ストレートね。はい。スロー VTR。これなんですよね。ごめんなさい、ダウンがありましたので、ここで2ポイント差。ダメージ的にはどうですか。パンと合わせてきましたね。いやでもいいタイミングだったですよね。抜群ですね。大丈夫って言ってるけど。10対。先に行った方がいいですね。おでこにパンと当たったようですけど。本当に見ました。下がったのか。もう一回ボディ。お互いのボディ返してきた。危ない。ちょっともらった。パンチあるな。連続してもらいました。いやジェルサレムも今気がつきまして話を受けました。読み合いフェイントの掛け合い。目の前で動き続けています。やっぱり伸びます。伸ばしてきます。ちょっと今タックルしたしない。ここからです。残り30秒。ジェルサレムジェルサレムもうこの距離の感覚ぐらいなど雄大もやっぱ強気。これ見てください。まあでも合わせただけですけどね。ドーンとこう軽くね。ただもう引っかかってきたところだけにバランスがやっぱり不安定なところポンと疲れました。もう重岡兄弟ファン、特にお兄ちゃんファンもう祈ってますよ。山本さん。先に来た。それに対して重岡を追いかける。さあ来るから右が力を打ち込んでいきます。預けてね。しかもやっぱ打たれ強い。左ポンと当てた。上。バランスも。いいですね。メルビンも最後まで打ち合う気満々。メルビンも気強いですね。あそこ全然下がってもいいんですけどね。いや、これはどうしてもやっぱり打ち勝つんだというそういう手役が。そこ疲れてる。バランスがだいぶ。1分強。飛びかかってきた。
1分切ります。シャフーからちょっと相手を幻惑するような動きが出てきました。右のストレート追いかける重岡、ボディ50秒。インパクトを残したい重岡。サーブが前に出てきました。おうと気合が入ります。思わず向こうが到達して入ってくるところはね、今ね。これはどうだ、右左深い。残り20秒切ります。重岡カウンター、最後の右のパンチ、もう一回試合になる。残りはわずかです。右のパンチ入れ込んだ。最低。試合終了。これはきついな。ジェルサレム勝ったというアピール。チームも試合終了のゴングと同時に皆がジャンプをしました。重岡雄大2度目の防衛戦敗れたのか、どうなんだ。なんでよくてもドローなんですよ、もし仮にですよ、9、10、11、12で取ってたとするんだったら、仮にですよ、だったら1対0でドローなんですよね。ラストラウンドを2方取りました。ラストは前半はね、雄大良かったんですけどね、後半がね。Sa kabila ng ilang beses nang napatumba ng Pinoy ang champion mga boss, ay nauwi pa rin sa split decision ng laban. Isa lang ang ibig sabihin nito, munti ka na namang madaya ang Pinoy. 4ポイントイベントホール、大興奮の中全ての試合が終わりました。さあ、あとはこのミニマム級新チャンピオンベルディン・ジェルサレム重岡雄大敗れました。Hanggang dito na lang muna ang ating video ngayon mga boss. Kaya kung ngayon ka palang napadpad sa ating munting channel, mas maganda kung nakasubscribe ka na para lagi kang ma-notify sa ating mga bagong uploads. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Mabuhay, ingat po, and God bless!